naman. Jutaan metuloy ika'y mulaklak sa riging dagwan niya mo. Ito kita mo dururundin ng kapakalan. O ito yun malulus na siya karening agitan mo. Patawag ko buke panindo siraning kakadulog. Aldo ang Maria gagalik ang sa ulit niya'y kekengito malugot kekengito. Gabi se pamamuri ikay ng magkasili. Ang sandiyan dirhendo malugot kekengito. Ako nito kekensaan ka Apong Mariangit mo grasya. Langit bukit Tumpang Yesus Arin sikluban Tanpa madu Enduning biak Panalangin bukit Gideon At layun bukit ilaw Karing sablang sasundurun. At higit ng harapan manayang pagkatuluan. At inoras ng kamatayang magsabi sa sanay tumbay. Sumalekat ka